everyone, this is Aldenet Travel and Tours and Other Services. So guys, welcome again to my YouTube channel. So for today's video guys, meron naman tayong panibagong scammer alert. So para naman to dun sa mga travelers na nagbubook ng ticket through online. So may mga nakakausap, merong agent na nakakausap. Make sure na yung kausap po ninyong agent ay legit po siya. Okay? So ngayon guys, meron akong ipapakita sa inyo na na-scam po. Sobrang nakakaawa si ma'am dahil nga pumunta na siya ng airport. Pagdating ng airport, hindi siya pinasakay kasi yung plane ticket niya po ay fake. Hindi po totoo at edited po siya. So guys, so yan guys, siya si Ma'am Love. Ang pangalan niya po si Ma'am Love Kita. Yan yung kanyang account sa Facebook. Siya po yung na-scam. Okay, siya po yung na-scam na sobrang nakakaawa guys kasi nasa airport na po siya and then hindi siya pinasakay dahil nga fake yung ticket na binigay po sa kanya. At guys, take note at lagi niyo pong tatandaan ang pagmumukhang ito or yung page na to and hindi ko sure kung yung mukhang ito ay siya po ba talaga to or ginamit lang po ito, okay? So, eto naman guys yung scammer. Ang pangalan ng scammer ay Juliana Cordisan. So, si Juliana Cordisan, siya po yung scammer. Siya yung binukan, siya yung sa kanya nagbook si Ma'am Love Kita. Kay Ma'am Juliana Cordisan, siya po yung nagbook ng ticket. Siya din yung nagbigay ng ticket kay Ma'am na fake po yung ibinigay sa kanya. So guys, pag sa mga ganitong sitwasyon guys, bago kayo magbook, lagi niyo pong siguraduhin na yung kausap ninyo ay hindi po fake or legit agent. Kasi guys, as you can see, ang nakalagay naman po dito kay Ma'am Juliana, itong Juliana na to, itong scammer na to, hindi siya deserve tawagin ng ma'am kasi scammer po siya. And then, itong scammer na to, ang nakalagay is travel agent. Travel agent kuno siya, yun yung nakalagay sa kanya. Pero, guys, puntahan natin yung kanyang Facebook account. Okay? So, pag magbubook kayo guys, lagi nyong titingnan yung Facebook account niya. Doon po yun po yung isa sa mga bagay na dapat po ninyong unahin. Tingnan. Hindi po yung kung kailan kayo tapos na mag-book, saka pa kayo nag-legit check or nag-background check. Mali po yun at talagang nako, talagang may scam po talaga kayo. As you can see guys, ito yung Facebook ni Juliana Cordisan, which is siya yung scammer. Tingnan nyo guys. Wala man lang siyang proof of legitimacy, wala man lang siyang proof of booking sa mga clients niya kung talagang travel agent po siya. So, dito pa lang, talagang malalaman nyo na hindi po siya legit. Scammer siya, hindi siya travel agent. Wala man lang siyang kahit isang post na meron na siyang nabook. So, dapat dito pa lang nag-isip na kayo. And then guys, please, sa kakahanap ninyo ng murang ticket, kaya kayo na-scam. Isipin ninyo, kanina lang, may nakausap ako, may nag-inquire. So, ang iniisip niya, yung piso sale. So, oo nga, merong piso sale. Pero hindi porket piso sale is literal na piso lang yung babayaran niyo po doon. Yun po ay only base fare only. Ang piso fare po ay base fare only, not included pa dyan yung mga taxes and hidden charges. So, guys, ang fare is piso. Pero pag pinagsama-sama na po yan, kasama na dun yung mga taxes po and then yung mga ibang hidden charges pa po dyan, hindi po piso lang yung babayaran ninyo, nasa 1,000 plus, 2,000 plus at depende po yun sa layo ng flight po ninyo, sa tagal ng flight po ninyo. So, yung nakausap ko, sabi niya, bakit piso? Akala doon niya piso. Isipin niyo guys, kahit nga candy ngayon, wala nang piso sa candy ngayon. Diba? Wala na. Ang max nga ngayon, 1.25 na, diba? So, walang ganon. Doon pa lang guys, dapat kayo mismo na magbubuk, iisipin po ninyo yon. Okay? So, eto, alert. Alert po kayo dito sa Facebook na to. And sa face na to, eto yon. And yung pangalan na to guys, at sigurado ako marami itong mga iba't ibang ginagamit na Facebook. Marami itong iba't ibang pangalan at hindi tayo sure na itong face na to kawawa. Kung nagamit man yung mukha niya, kawawa po siya. Kasi mukha niya yung ginagamit sa pangluloko. Okay? So guys, eto pa yung pakatandaan po ninyo. Once na binigyan po kayo ng ticket ng client po ninyo, ang lagi po ninyong titingnan sa ticket po ninyo una-una ay itong booking reference number. Ang booking reference number, ito,
Yan. Itong booking reference number, guys, or itong tinatawag na PNR number ay dapat iisa po yan. Hindi po pwedeng magkaiba. Tingnan nyo po ang booking reference number sa taas, and then tingnan to dito sa baba. Dito pa lang, malalaman nyo na agad na edited siya. Magkaiba po sila. So, dun pa lang, malalaman nyo na fake po talaga siya. And then guys, please, kapag binigyan kayo ng ticket sa taong pinagbukan ninyo, make sure, okay? Make sure na nabasa po ninyo. At chineck nyo po muna yung ticket na binigay po sa inyo. Tingnan nyo guys, okay? So ito, tingnan mo to. Ito yung ticket na binigay kay ma'am. Kay ma'am, love kita. So hindi ni ma'am napansin na edited to. Dito sa taas, booking pa lang, booking reference pa lang. At saka dito sa itong logo na to, dapat same po yan. Magkaiba. At guys, ito pa yung hindi talaga ni ma'am napansin. Itong kanyang origin at saka destination. Nakalagay po dito Manila, Davao. Ang nakalagay po dito Manila, Davao. And then pagdating naman dito, Dipulog. Magkaiba po yon. Magkaiba po yung Manila to Davao. Siyempre, magkaiba din yung Manila to Dipulog. So guys, make sure ha na yung nakikita ninyong ang binigay sa inyo na ticket ay chine-check po ninyo, binabasa po ninyo. Dito pa lang lingwak na siya. Nakalagay dito Manila, Davao, and then nakalagay dito Dipulog. So doon pa lang guys, magtaka na kayo. 'Di ba? Magtaka na kayo bakit ganito? Bakit magkaiba? So talagang fake. Huwag na kayo pumunta sa airport kasi sigurado ako na scam talaga kayo. So ito yung nangyari kay Ma'am Love Kita. Nakakaawa si Ma'am kasi nga based nga dun sa group namin na si ma'am is parang meron siyang sakit, nagmamadali siya kaya siya nag-rush booking, and then pagdating sa airport, grabe sobrang iyak niya kasi hindi siya makakapasok sa airport, hindi siya makakasakay kasi nga fake yung ticket po niya. Edited po yan. Guys, ang dami na po talaga ngayong scammer, lalo't malapit na po yung December. Kaya naglalabasan na po yung mga scammer. Kaya make sure guys, kapag magbubook kayo ng ticket, kausap niyo po through video call. Tingnan nyo po yung mga proof of legitimacy po niya, proof of booking po niya, and kapag nakita nyo po sa Facebook, katulad nitong si Juliana na to, nakita nyo naman yung kanyang account, diba? Na wala talagang laman, wala man lang proof of legitimacy siya. So guys, wag po kayong mag-take ng risk kung alam nyo naman na hindi kayo sigurado, okay? So guys, tandaan nyo po ito, tandaan nyo po itong babae na to, itong face na to, kasi hindi natin alam kung siya ba talaga to, hindi natin alam yun, and then itong pangalan na to. And sigurado ako guys, marami itong ginagamit na dummy account, kaya make sure na mag-ingat po kayo, okay? Para naman dun sa mga client na nagtatransact siya, katulad namin na agent, katulad ko guys, pwede po kayo para kung gusto niyo secured, pwede po kayo sa amin magpa-book. Mag-message lang po kayo, lalagay ko po yung page po namin sa link sa baba. Pwede po kayo dun mag-direct message po sa amin. And then i-assist ka po namin. Kami na pong bahala mag-book ng ticket po ninyo para sure po na legit po yung ticket na matatanggap po ninyo. And guys, please huwag po kayong hanap ng mura kasi wala pong piso, walang 1,000 ngayon na promo, lalo't lalo na malapit na ang peak season po, okay? So, wala pong promo, okay? And then guys, make sure na yung kausap po ninyo ay talagang sigurado kayo na legit yun. Kung guys, sa tingin ninyo na gusto nyong kausapin through video call yung kausap ninyo, tapos ayaw makipag-usap, huwag po kayong mag-grab ng opportunity. Kahit magbigay pa po yan ng ang dami-daming discount, okay? Kahit kalahati na lang or kahit 500 na lang yung binigay sa inyo, huwag po kayong madadala, huwag kayong masisilaw sa mura. Kasi doon kayo mapapahamak, okay? So, tingnan mo, kawawa si ma'am kasi syempre, nadublihan siya, nagbayad na siya, 1,000 lang ata yun, or magkano ba yung ticket na binayaran niya, and then pagdating ng airport, namasahi pa siya, tapos pagdating doon, wala na siyang allowance. O, di siya makaka-uwi. Diba? So, ingat po kayo guys sa pag-transact, sa mga kausap ninyo na hindi ninyo kilala. Syempre, kung makausap kayo ng strangers, hindi ninyo kilala, talagang ingatan niyo po guys. So, yun lang, and sana po merong nakatulong sa inyo yung video na to. And thank you. This is Alnit Travel and Tours and Other Services. Guys, make sure na nakasubscribe pa kayo sa YouTube channel po natin para lagi kayong updated sa videos po natin. Bye!